Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. So, in-announce na ng Realme guys yung official price ng Realme 5i at yan ang pag-uusapan natin ngayon. At pag-uusapan din natin yung honest review ko dito sa phone na to dahil more than 2 weeks ko na siyang gamit. So, start tayo. Okay, so doon na tayo guys sa price. So, ang official price ng Redmi 5i ay 6,990 pesos. At yan ay para sa 3GB of RAM at 64GB of internal storage na variant. Ang sad news guys ay na itong ginagamit natin na 4GB of RAM na variant ay hindi magiging available dito sa Philippines. Available lang to sa India. At starting February 1, 2020, magiging available na ang Realme 5i sa mga Realme kiosks at concept stores. At kung gusto mo namang mabili ng mas maaga, yung Realme 5i, meron silang online flash sale on January 30 at February 1 tuwing alas 12 ng tanghali at alas 6 ng gabi. Okay, so una nating pag-usapan guys ay yung performance ng Realme 5i. So, ulitin natin guys, naka-Snapdragon 665 na siya at yung chipset na yan ay enough to deliver popular apps katulad ng Facebook, Instagram, YouTube at kahit ilang games sa Play Store. Ang isang problem lang na nakikita ko talaga dito sa Redmi 5i ay yung mismong OS niya, which is Color OS. Hindi kasi masyadong mabigyan ng freedom yung Snapdragon 665 dahil sa bigat ng Color OS. Parang alam mo yung feeling na nakatali at hindi makatakbo ng mabilis yung chipset. Ganun dito sa Redmi 5i. Remember, itong ginagamit ko sa review ay yung 4GB of RAM na variant. Kaya sana dumating na guys yung Realme UI para naman gumaan-gaan yung feel ng UI ng mga Realme phones. Pero considering the price again, not bad. Not bad at all itong Realme 5i. At para sa Antutu benchmark, start natin yung test. Okay, so total score guys ng Realme 5i sa Antutu ay 170,327. Again, para sa price niya, maganda na yung score na yan. At para naman sa Asphalt 9 gameplay, masasabi ko na talagang kayang-kaya ng Realme 5i i-handle yung game na to. Hindi man sobrang smooth, meron ka mga frame drops na may experience, pero kaya niya. At idagdag mo pa dyan guys yung game space dito sa Realme 5i. At para sa mga hindi pa nakakaalam, malaking tulong yung game space para lumuwag yung space sa RAM, mabawasan yung background processes, at maisagad yung clock speed ng CPU natin para mas maging maganda yung performance niya sa gaming. So, sa performance, ulitin ko guys, para sa price ng Realme 5i, 6,990 pesos, sulit na sulit yung Realme 5i. Okay, sunod na pag-uusapan natin guys ay battery. So, meron siyang 5,000 mAh na battery. Malaki yan para sa 720p na display at para sa 665 na chipset. At sa experience ko, nakakaya ng phone na to na tumagal sa akin ng more than 2 days bago ko siya i-charge. Kasama na dyan guys yung social media, YouTube videos, paggamit ng camera, at mga pailan-ilang games. At dito sa Redmi 5i, na-feel ko ulit na hindi ako kailangang mag-alala na malulobat ako at the end of the day. Kung gagamitin mo to sa work, I'm sure uuwi ka pang merong charge itong Realme 5i. At speaking of work, highly recommended ko po ito dun sa mga mahal naming Grab drivers, yung mga nag-grab food, mga naglalala-move, o yung mga courier natin sa mga online store. Saktong-sakto po ito sa inyo kasi matagal po itong malulobat. At kung gamer ka naman, in a tight budget, hindi agad malulobat yung Realme 5i kahit matagal ka maglaro sa buong araw. Okay, next naman ay yung charging niya. So, uulitin ko, hanggang 10 watts lang yung kaya nito pagdating sa speed ng charging. At sa test na ginawa ko guys, nag-start akong mag-charge nung 17% na lang yung battery life. So, mula 17% hanggang 30%, inabot ng 20 minutes. Inabot naman ng 53 minutes para makatungtong ako sa 50%. At 1 hour and 40 minutes para maabot ko yung 80%. At na fully charge ko yung Realme 5i within 2 hours and 45 minutes. So, kung mag-i-start ka from 0 to 100%, siguradong aabot ka ng more than 3 hours. So yun isa guys sa mga detail na kailangan ninyong tandaan sa phone na to. Matagal siyang malobat, yes, pero matagal din siyang i-charge. Next na pag-uusapan natin, camera. Honestly, hindi ako nag-expect ng malaki sa Realme 5i kasi nga budget phone ito. Isa pa, naka Sony IMX386 lang siya. Pero considering the price, again guys, sobra-sobra pa yung na-deliver ng Realme 5i sa mga photos and videos. So tingnan natin yung ilang samples.
So kagaya na nakikita nyo guys, sharp, clear, at basta hindi mo i-on ang chroma boost, natural naman yung kulay ng mga photos. Pagdating naman sa macro shots, okay lang. Hindi ko masasabing maganda o sobrang daming details, saktong-sakto lang. Yung nightscape, nagustuhan ko din yan kasi hindi grainy at na-maintain yung pagka-sharp ng photo. At itong Redmi 5i camera ay merong EIS or Electronic Image Stabilization. Pero sa experience ko, parang sa 1080p lang gumagana yung EIS. Stable naman for the most part, pero katulad na makikita nyo, meron kayong mapapansing wobbly effect habang nag-video kayo na naglalakad, katulad ng ginagawa ko ngayon. Pero kung hindi ka naman naglalakad habang nag-video, maganda yung quality ng video ng Redmi 5i, lalo na yung 4K niya. So, para sa camera guys, again, for the price, sobrang satisfied ako sa performance ng Redmi 5i pagdating sa camera. At considering guys na meron ng 4K yung phone na to, sobrang sulit yun. Pero syempre, hindi pa rin perfect yung Redmi 5i. Meron kayong ilang bagay na kailangan tandaan sa phone na to. Una-una guys ay yung speaker. Actually, sabay kami ng wife ko na nakapansin dito. Sobrang hina ng speaker ng Redmi 5i. Gaano kahina? Ilang beses kong dinodouble check kung nakatodo talaga yung volume. Ganon kahina. At isa pa na hindi ko nagustuhan, hindi lang dito sa Redmi 5i kundi sa iba pang phone ng Realme ngayon ay yung ColorOS pa rin. Kasi nga, ulitin ko, hindi siya smooth at kulang na kulang pagdating sa features. At ang biggest problem ko sa ColorOS ay kapag merong nagpa-pop up na message, yung dalawang nakikita niyo sa baba, yung mark as read tsaka delete message, mukhang nabaliktad yung location dito sa ColorOS. Supposedly, dapat nasa kanan yung delete message. Kadalasan sa mga Android phones ngayon, yung mark as read ay nandun sa kaliwa. Kaya, kapag merong pop-up message, ang lagi ko napipindot, imbes na mark as read, delete. At sobrang nakaka-frustrate yun. At number 3 na kailangan mo tandaan sa Redmi 5i ay yung kanyang storage. So meron siyang 64GB of internal storage pero hindi siya naka-UFS. Although syempre hindi natin i-expect yon sa isang budget phone pero kailangan mo ring tandaan yun. Hindi siya naka-UFS, naka-eMMC lang siya. At para bigyan lang kayo ng konting idea guys, yung eMMC storage ay half duplex lang. Yung UFS naman, naka-full duplex. Ang ibig sabihin nun guys, itong eMMC storage ay kaya lang mag-send ng data in one direction at a time. So kung magre-read siya, read lang. Hindi pwedeng sabay yung read tsaka write. At yon yung lamang ng UFS. Yung UFS storage kasi kaya niyang mag-read and write at the same time. So mas mabilis yung UFS. Okay, so final verdict dito sa Redmi 5i. For 6,990 pesos or 7,000 pesos guys, sobra-sobra pa yung makukuha mo sa phone na to. At actually, sa mga na-review ko ng phones na nasa ganitong price point, mukhang number 1 itong Realme 5i sa dapat mong i-consider. At agree ako sa sinasabi ng Realme ngayon dito sa Realme 5i na quad camera battery king itong phone na to. Sobrang sulit talaga at marirecommend ko sa inyo guys kung ang hanap nyo ay budget phone na may magandang camera at matagal na battery life. So yan guys yung honest full review ko dito sa Redmi 5i. Sana nakatulong. Kung nakatulong at nagustuhan ninyo, please hit the like button below. Mag-subscribe na rin kayo, please lang. At i-press nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating videos. So yun muna guys. Maraming salamat sa panonood. Para sa samat-saring unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.